Ano guys? Anong ulam nyo? Ang ulam po namin guys, di po namin alam po anong tawag dito, pero ang sarap niya po sobra. Anong ingredients yan? Yung nakikita ko po dyan is talang. At inutusan po ako ganyan ng all-purpose flour. Tapos? So, may all-purpose flour po yan. Tapos, May kasama siyang parang ham. ay, Argentina corned beef. Saan tayo makukuha ng ham, girl? Argentina corned beef yan, girl. Buo kasi siya guys eh. Mm. Sorry. Anong lasa niya kaya hindi ka gumakain ng gulay? Masarap. We. Talaga? Masarap. Kasi hindi ka kumakain ng gulay, di ba? Ano ma-advise mo sa mga bata hindi kumakain ng gulay? Kumain ng gulay. Talino po talaga, girl. Idol talaga kita. Ito po yung iba namin ulam ngayon. Ano yan? Takwa. Kasi nagprito niyan. Takwa. Si tita. Aw, akala ko sa ate mo. Tinalsikan pa nga sa ate mo na mantika daw. Yung dalawa. Ako yung salas. Wow. Hindi ka putot. Kasi hindi ka kumakain ng gulay. Advice ko po sa mga magulang nyo para kumain yung anak nyo, magluto kayo neto. Ay, ganun? Nanonood po kayo sa vlog ni Tita. Masarap po ng luto niya. Vlog natin. Masarap po talaga to. Ano yung tawag dito? Basta yun na yun. Tortang talong with a twist. Tortang talong with the Kain daw kayo ng gulay. Diba? Para mabaang. Kasi dati, kasi si Sarami dati hindi yan kumakain ng gulay eh. Wala sa gakaon sang utan. Ang ginakaon niya, puro hotdog. Muna, putot. Wala nagtaas. Di ba la? So, dapat magkaon ka mo sang utan para Grabe si Papa mo, me. Para magputot lalo, me. Tikman po Ito na, natin guys. yung tokwa. Ito. Wow. Ano yung lasa niyan, te? Wow. Sausaw po natin sa toyo. Masarap. Wow, crispy. Yummy. Ako guys, nagda-diet kasi ako guys eh. Yan. Actually guys, So, with yung itlog. gulay with vitamins yun. Nakakatulong yung pamputangkad at pampalakas. Ba't hindi ka tumangkad? Lemon ko. Hindi apekto. Hindi siya may epekto. Bakit kayo nakalama kumain ng gulay? No 1 year ago. Ito yung aming churot-churot na aso. Nangangalabit. Nangangalabit, gusto rin kumain ng gulay para humaba ang kanyang buhay. Ayun. Yan din ang aming churot-churot na maraming kinakaing gulay. Kaya, pero ano pa rin, pandak pa rin. Ito po yung second batch ko, guys. Wow. Ano ko? Diba? Mimi, that's mine. You drop it. Design na. Yan. Ano mas? Guys, kasama po ang ating ketchup, not sponsored. Kain tayo, kaunta guys. Kaunta mga palangga. Kaon today na may damong sudan. Ano mambal mo putot? Ilang years na ako din nakakapag-ilonggo kaya
Oh. Pero okay lang kasi naintindihan ko pa din sila. Oh, sige nga mag-Ilonggo ka, daha sila nga matanaw sa imo nga channel. Ha? Ulitin mo, hindi ko narinig. Agdaha ang mga nagatanaw nga i-view ang imo nga channel, ang aton nga channel. Ano, ihambal mo sa ila para i-view ang channel mo. Dito guys, mahanap niyo yung mga recipe, mga vlog namin. At syempre, bukas may bagong video kami ulit. Kaya mag-abang kayo, i-subscribe nyo na yung channel. Ngayon na. Ilonggo nga eh. Magsalita ka daw Ilonggo. Ilonggo ka daw. Guys, pwede maluoy man kamo sa amon. Tanawa ka mo channel. Saluuyan. Okay guys, thank you. Bye Bye-bye. guys. Thanks for watching. Ang Bye-bye. sarap po ng ulam namin.